Ate, alam mo pula sa sangkol. Ah. Alam mo pula sa sangkol. Kau na diha. Pasok ka. Mga pita guys. Mga piminde. Walang pula sa sangkol. Bye. Pangayog lapis niya. Kaya nato'y lapis daghan. Binabi kaya ito rin kanan imuhang module. Daghan kay kag module, Andre, oy. Andre, wala kay laing notebook, Andre. Oo, manang. Notebook, mga namo. Gawa ning notebook ka, oy. Awa, oh. Ni kuris-kuris, oh. Oh. Gana ni hugaw, oy. Pagkain niya sa kabalon tiyong nga papel tiyong kay magpapil man sila sa kuan sa module. Atas ayaw kuan ito slot oy giahak na ka eh. Tagaisan si God ang grade 3 ay grade 4 mas God lahi mo yung papel. Mga unmi niya si Andre ay mag-answer siya sa iyang module. Andre ni anak ni Chim-Chim ay da dahil kiko ginang kayo glabte. Init mo lang pasok mo kay ko. Ikuha niya na Andre kay. Ay. Niya ipakita ni sa maestra ha basta kuan. Asa mong papel? Waa. Ambil ang papel bike. Buang gitu, basa na. Tidak ngora ni siya. Ang bag-o. Asa ni mag-o? Mao ni. Tarunga sa nimong papel Andre oy, grabe sa nimong kakuan oy, kadamak oy. Dagong kay kuris-kuris na kog kurisan. Bisig oy nga hinungdan ba. Magsuwat anang mga kuan, dili isuwaton sa maestra. Itong siya gud, inom siya itong. Na thank you for watching. Watching. Ching, be. Thank you for watching. Na mao ni anak ni Chim-Chim. Oh. Anak ni Chim-Chim na. Way kuan, way bunyag, way bird.